Mag-unboxing muna tayo ng humidifier na binili ko sa Lazada. Pasensya na kayo na nire-record ko kasi lahat ng mga unboxing ko para sa documentation sakaling may mali o may kung anong nangyari sa item na binili ko. Kung tama ba yung kulay, kasama na rin. At kung tama ba yung order o yung bilang amount ng binili ko. USB. Bango. Bango yan. Linis to. Kung gusto nyo ng review ng product na to, comment nyo na lang. Paki-like and share na lang din. Subscribe kung gusto nyo tumulong mapalago yung channel ko.